Hi guys! So, nag-decide ako mag-video today kasi inaya ako ng pinsan kong vlogger na mag-mukbang daw kami. Yung pagkain kakainin namin is Japanese-Korean siya. So, tara, let's mukbang! A few minutes later. May kimchi. Really ito. Sushi. Sarap. Sushi ulit para rice. Sarap. Korjap. Korea. Ay, Japkor. Japkor pala. Sarap. Para akong kambing. Kain ako puro lahat mga vegetables. Para ako lang yung hindi mahilig. Kimchi. Lettuce. Good for your health.
mag-away kayo. Oo. Sobrang sarap ba? Korean food and Japanese. Duck pork. Ano to? Galing siya sa hot pot. Kinuha lang namin yung mga vegetables. Kasi ma-overcook siya. Saka mas madaling kumain pag kasi sobrang sarap. Matatapos na. Or hindi. Mamas lang ko yung kayo kanina. Just grabe. Buto na lang yung natira. Ano? Sana. So, yung sa hot pot. Tapos kita nila. Lalala. Sarap. Tulad niya. Sarap. Tulad ko. Tulad ko. Boom! Parang Neneng B ang kanyang
mushroom. White mushroom. Kaya mo yan. Laban. Pinaglaban mo mash na hindi pa karapat-dapat. Pinaglaban mo mash na hindi siya karapat-dapat. Excuse me. Wow. God bless you. Lusog-lusog. Tawa naman ito sa... Gusto yung mga mushroom. Excuse me. Again. A few minutes later. My gosh.
kumain at nakapagligpit na din kami ng aming kinainan. Sana po nag-enjoy po kayo sa panonood ng mukbang video namin. So, please like and subscribe po yung YouTube channel ng cousin ko, in which ilalagay ko po siya sa description, sa description ng video na ito. Thank you for watching. Bye!